Hello guys, gagawa tayo ngayon ng Bake Macaroni with white sauce para sa aking kaibigan na may birthday. Oil. Ilagay natin ang garlic. Onion. Ilagay natin ang ground beef. Salt, pepper, haluin natin at takpan. Lutuin hanggang 30 minutes. After 30 minutes, lagyan natin ng tomato sauce. Soy sauce, condensed milk, cheese, lulutuin na natin ang macaroni. Ilagay ang cooking oil, salt, macaroni.
Lutuin na natin ang white sauce, cooking oil, cheese, lagyan ng butter, lagyan ng evap milk, flour, haluin hanggang lumapot. Pag malapot na, hanguin at ilagay sa macaroni. Lagyan na natin ng happy birthday. Ito na po ang ating finished product.